75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon po, narito ng pinakauling balita sa oras na ito. Formal nang inilunsad ng Department of Agrarian Reform Albay ang Mayon Masaraga Agrarian Reform Community sa Ligao City bilang hakbang sa pagpapalakas ng agrikultura at kabuhayan ng mga magsasaka sa lalawigan ng Albay. Sa klaw ng ARC, ang 6 na barangay sa lungsod na may kabuang 2,893.63 hektaryang lupang pangsakahan o 75% ng kabuang ARC area na pangunahing tinataniman ng niyog at iba pang high-value crops na mahigit 700 magsasaka. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority nitong 2024, umabot sa 12,439 ang populasyon ng ARC na binubuo ng 3,339 na kabahayan. Iniulat din ng DAR Albay na 100% ng validated at na-parcelize na ang mga Certificate of Land Ownership Awards sa lugar, kasabay ng pagpapalakas ng mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBOs upang mapahusay ang kolektibong pamamahala at produksyon ng mga magsasaka. Bilang gabay sa pangmatagalang kaunlaran, inihanda ng Department of Agrarian Reform Albay ang ARC Development Plan 2026 to 2030 na tututok sa farm productivity, enterprise development, capacity building at iba pang suportang agrikultural at pangkabuhayan. Patuloy din nagbibigay ang DAR Albay ng technical na tulong at koordinasyon sa iba't ibang ahensya upang makabuo ng mas matatag, inklusibo at mas masiglang pamayanang pangsakahan lampas sa taong 2025. Sa iba pang balita, Legazpi City Police Station binigyan ng grocery package ang 100 parking attendants. May report si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nakatanggap ng regalong grocery package mula sa Legazpi City Police Station ang 100 miyembro ng Legazpi City Integrated Parking Attendant Association bilang bahagi ng year-end gathering ng nasabing asosasyon. Sa panayam kay Acting Chief of Police Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. ng Legazpi City Police Station, isang paranaaniya ito ng pasasalamat nila sa mga parking attendants sa kontribusyon nila sa pagpapanatili ng peace and order sa lungsod. Dahil umano sa mga parking attendants, nabawasan ang naitatalang insidente ng carnapping sa lungsod. Nakakatulong din umano sila sa traffic management, habang maraming mga gamit na naiiwan sa parking lots ang naibabalik sa mga may-ari dahil sa mga katapatang ipinapakita nila. Dagdag pa ng hepe na kabilang din sila sa Peace and Order Plan ng himpilan sa taong 2026 kung saan pag naaprobahan ito ng sanggunian ay magkakaroon sila ng budget na gagamitin nila para sa pagpapagawa ng uniforms na may reflector para na rin sa kaligtasan ng mga parking attendants. Samantala, kasabay ng aktibidad na mahagi din ng Legazpi City Police Station ng pagkain sa 50 kabataan mula sa Barangay Mabinit bilang parte ng kanilang mobile feeding program at gift giving. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango. Sa sunod nating balita, posibleng tumaas ng hanggang 20 piso kada kilo ang presyo ng mga prutas sa Legazpi City Public Market bago sumapit ang bisperas ng bagong taon. Ayon sa ilang tindera, unti-unti nang dumarami ang mga mamimili habang papalapit ang December 31. Ayon kay Ellen Jimenez, tindera ng prutas,
Mahina pa sa ngayon ang bentahan ngunit inaasahan nilang dadagsa ang mga mamimili 3 araw bago ang bagong taon. Posible rin umanong tumaas ng 20 pesos kada kilo ang mga presyo ng ilang prutas, depende sa klase. Gaya aniya ng mangga, na kasalukuyang nagkakahalaga ng 180 pesos kada kilo, ay maaaring pumalo sa 200 pesos kada kilo sa bisperas ng bagong taon. Isa sa mga dahilan ng posibleng pagtaas ng presyo ang mataas na demand at ang kakulangan ng supply ng ilang prutas gaya ng chiko. Dagdag pa rito ang hamon sa pagbabiyahe dahil inaangkat pa mula Maynila ang ilan sa mga prutas. Paalala ng mga tindera sa publiko na bumili na ng maaga upang makaiwas sa dagsa ng mamimili at sa mataas na presyo. Sa ating panghuling balita, DOH Bicol nag-turn over ng 3 land ambulances sa mga health facilities sa Bicol Region. Nagbabalik si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Opisyal na ipinagkaloob ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang 3 unit ng Type 1 Land Ambulance sa piling pasilidad pangkalusugan sa Bicol. Kabilang sa mga tumanggap ng ambulansya ang Camarines Norte Provincial Hospital, Rural Health Units ng Nabua Camarines Sur at Santo Domingo Albay nitong December 22, 2025. Ayon sa DOH Bicol CHD, ang bawat ambulansya ay kompleto sa mahalagang kagamitang medikal at supply na layong tiyakin ng mabilis, ligtas at dekalidad na serbisyong pang-emergency at maayos na transportasyon ng mga pasyente bilang bahagi ng pagpapalakas ng kapasidad ng serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad. Pinangunahan ng seremonyal na turnover ng DOH Bicol OIC Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio kasama ang mga pinuno at kinatawan ng iba't ibang dibisyon ng ahensya at ng Health Facilities Enhancement Program. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng DOH na mapalawak ang akses sa agarang serbisyong medikal at makapagliligtas ng mga mas maraming buhay sa riyon. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango. At yan po ang ating mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa iba pang updates, tutok lang sa Radyo Pilipinas Albay at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, TikTok, X, YouTube, Instagram. I-search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Download din ang PBS Receiver app sa inyong Google Play Store at iOS stores sa inyo pong mga smartphones. Kung sa magbabalita, ako po si Paul Hapin. Magandang hapon po. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hindong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusat ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig,
Init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng ngayon, saksi sa ating tibay. Ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas, albay sa iyong kaugmahan, patugtog matutuudan. Radyo Pilipinas, salbay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya. Ang serbisyong bugyong misyon na di matitinag. Maunang Pasko sa bilog na probinsya. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas.